Mga idol, mukbang naman tayo, kilaw tayo. Ito, ubusin na to, kilaw to. Yan ito ng kwan, sinamak. Itong hiwaga kung sinamak mga idol, oh. Kampiyon to. Yan. Buhay pa, oh. Kamang-kamang pa, oh. Yan. Yan. Nahuli ko sa sa sapa. Doon, sa sapa na po ni. Sapa ng tiralala. Buhay pa, oh. Buhay pa, oh. Na. Ang kapatuyo, no? Mamaak pa, oh. Unahin ko to, hey, buhay pa, oh. Hop. Hop. Kalma ka, oh. Buhay to mga idol, oh. Hop. Ang kabaw. Buhay pa mga idol. Buhay ka pa. Nahuli ito sa pa ito mga kabayan. Diyan kay paborito kasang anak ko. Yung mga iya nga kano. Kaya mo insay pa na hulat. Atak! Ito. Pasan muna. Rock. Sarap. Tambok ko.